guys! Good morning! Good morning pa ba? Good afternoon! Kasama ko po ngayon si Karla. Hello po. Hi Karla. Ang batang-batang si Karla. Anak-anakan ko. Anak-anakan nila. Date ko po siya ngayon kasi Valentine's Day ko po sa kanya. Kasi siya po yung nag-video kasi sa akin. Yung mga video ko po dun sa isa kong channel sa church is siya po yung kumuha. Tsaka yung latest video ko na yung kahit maputi na ang buko. Obviously, maputi na. Kahit maputi na ang buko cover, siya rin po. Kaya, she needs a treat. Yes! Pero pupunta muna kami sa... Iyak ako. Gusto ko yung Nike React Infinity. At pero ang mahal niya 8,000 besh. 8K. Kaya pag-iisipan ko muna, ikot-ikot muna kami. Pag-iisipan ko muna kung bibiling ko siya mamaya. Tsaka nandun lang naman yun. Baka sa ibang araw ko na din bilhin. But right now, we are going to check the movie. Yes. Baka manood kami ng movie. Sama Uy, date kayo. natin to ah. Alam nyo, gusto ko kasi talagang yung mga date ba yung mga kabataan katulad niya kasi alam niyo nung kabataan ko, walang gumagawa sa akin yan. Kumbaga parang hindi naman sa wala nagmamahal kasi parang mas maano ka kasi na maging single or mas mapabuti yung mo pag may gumagawa sa iyo ng ganito, di ba? Tama ba? Tama. So, yan, kaysa naman mag-boyfriend sila, maghanap ng pagmamahal, may pagmamahal naman sila kay Ate Lisa nila. Drama. So, sige na. Drama natin, be. Pero hindi, totoo nga. Totoo yan. So, let's do this. Yeah. So guys, look at this. Ang tagal ko nang hindi nanood dito sa SM Fairview. Ang ganda na ng cinema place. Siguro ganito yung ginagawa sa kabila kaya medyo nakasara siya. Lalagyan na ng cinema. Cinema. Dati wala yan. Oh, sino kaya cinema? Baya, anong gusto mong panoorin? Ikaw ang papipiliin ko dahil this is about you. Tingin ka. Mukhang maganda kayo. Pero tingnan din natin yung timing, yung magandang timing. Mag-merienda pa tayo. 5:30 ata. Eto. Napanood ko na yung Parasite actually. Dinownload ko sa internet. Ang Napanood ganda. ko na yan eh. Kahapon. Sige, pili ka na dyan, be. Walang below 13 po. Paano oras ba? Yung 6:25. sister. Pili na seat number po, white yung bakante. Nakapili na kami ng papanoorin. Yung Bird Spray. Siya yung pumili. Are you sure 16 ka na? Kasi PG 16 lang yun. 15 pa lang. 15 ka. Feeling. Oh my gosh. Siya rin pumili ng upuan namin kung saan kami upo. Malapit. Yan. Para ma-enjoy na. Yeah. Sige. I'm so happy. I'm so excited. I'm so happy because I brought you out. Na-excite ako. Ako din. Merenda tayo. So, pwede kang gumamit ng restroom nila pag gusto mong mag-CR. Yan ang password. Ayan. Actually, si Karla po ay may, siya pong aking boarding assistant. Budding? Yeah. So, if ever she's gonna be my assistant in the future, yeah. So, dito po kami ngayon sa Starbucks. Ay, nag-chat ka pala, Mama Lisa. I'm going to give you something. May gift ako sa'yo. Actually, Christmas pa yan eh. Sobra yan nung Christmas. Hindi, sige. Para sa'yo na lang. You can open it na. Ang pangit ng boses ko, actually. Sa video. Pwede yan sa equalizer. Nababago yan. Hindi, okay lang. Ayaw kong binabago. enhance. This is my uniqueness. Oh, yung cute. Ayan, that's my gift for you. Ano yung design niya? Ayan, may 1,000,000 yan sa loob eh. Ano naman?
Alam ko nilagyan ko yan ng something. Walang laman sa loob, like $5. pesos. 5, yeah. Oh, 5 pesos ah. Allowance mo na yan sa isang buwan. Yeah. Allowance na pang 1 week. Hey, we're ready. Yeah. H. 13 and 14. I love the sinehan here. Look at the sinehan. Ang ganda ng upuan. Pang VIP. Oh my gosh. Yeah. Do you feel VIP? Yeah. Do you feel like... She wrote, bitch, don't try me, ho. Mad like a villain. Nice movie! I love it. Yeah. Ang ganda ng Birds of Prey. I love it. Yeah, I love Harley Quinn. And I feel like I'm Harley Quinn and this is my apprentice. Birds of Prey. My daughter. Oh, grabe guys. Panoorin niyo. Nag-enjoy kami. Because girl power. Very independent. power. Yeah. Talaga may 9 points.